이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 요한계시록 18장 1절로 24절을 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 18, verse 1 to 24. 우리 한 절씩 교독하십시다. Atin pong salitang basahin. 이 일 후에 다른 천사가 하늘에서 내려오는 것을 보니 큰 권세를 가졌는데 그의 영광으로 땅이 환하여지더라. Sumigaw siya ng napakalakas. Bumagsak na ang makapangyarihang Babilonya. Ngayon ay kulungan na lamang siya ng mga demonyo, ng mga espiritu, ng maruruming ibon, at ng marurumi at kasuklam-suklam na mga hayop. 그 음행의 진노의 포도주로 말미암아 만국이 무너졌으며 또 땅의 왕들이 그와 더불어 음행하였으며 땅의 상인들도 그 사치의 세력으로 치부하였도다 하더라. Narinig ko mula sa langit ang isa pang tinig na nagsasabi, "Umalis ka sa Babilonya, bayan ko. Huwag kang makibahagi sa kanyang mga kasalanan upang hindi ka maparusahang kasama niya." 그의 죄는 하늘에 사무쳤으며 하나님은 그의 불의한 일을 기억하신지라. Gawin ninyo sa kanya ang ginawa niya sa iba. Gumanti kayo ng doble sa kanyang ginawa. Punuin ninyo ang kanyang kopa ng inuming higit na mapait kaysa inihanda niya sa iba. 그가 얼마나 자기를 영화롭게 하였으며 사치하였든지 그만큼 고통과 애통함으로 갚아주라. 그가 마음에 말하기를 나는 여왕으로 앉은 자요 과부가 아니라 결단코 애통함을 당하지 아니하리라 하니. Dahil dito, daragsa sa kanya mga salot sa loob ng isang araw, sakit, dalamhati at paggutom, at tutupukin siya ng apoy, sapagkat makapangyarihan ng Panginoong Diyos na humahatol sa kanya. 그와 함께 음행하고 사치하던 땅의 왕들이 그가 불타는 연기를 보고 위하여 울고 가슴을 치며 Tatayo sila sa malayo sapagkat takot silang madamay sa dinaranas niyang parusa. Sasabihin nila, kalagim-lagim, kalagim-lagim ang dakilang Babilonya, ang makapangyarihang lungsod. Sa loob lamang ng isang oras ay naganap ang parusa sa kanya. 땅의 상인들이 그를 위하여 울고 애통하는 것은 다시 그들의 상품을 사는 자가 없음이라. Wala nang bibili ng kanilang mga ginto, pilak, alahas at perlas, mga telang lino, seda, telang kulay ube at pula, lahat ng uri ng mabangong kahoy, mga kagamitang yari sa pangil ng elepante, mamahaling kahoy, tanso, bakal at marmol. 계피와 향료와 향과 향유와 유향과 포도주와 감람류와 고운 밀가루와 밀이요 소와 양과 말과 수레와 종들과 사람의 영혼들이라. Wala na ang lahat ng mga bagay na hinangad mo. Ang lahat ng kayamanan mo, pati na ang iyong kagandahan ay naglahong kasama mo at hindi na masisilayan ng mga tao kailanman. 바벨론으로 말미암아 치부한 이 상품의 상인들이 그의 고통을 무서워하여 멀리 서서 울고 애통하여 Sasabihin nila, nakakapangilabot ang nangyari sa tanyag ng lungsod. Dati nadamtan siya ng lino at telang kulay ube at pula at napapalamutian ng mga alahas, ginto at perlas. 그러한 부가 한 시간에 망하였도다. 모든 선장과 각처를 다니는 성객들과 선원들과 바다에서 일하는 자들이 멀리 서서 At tinangisan nila ang nasusunog na lungsod habang minamasdan ang usok na nagmumula roon. Walang katulad ang katanyagan ng lungsod na iyon. 티크를 자기 머리에 뿌리고 울며 애통하여 외쳐 이르되 화이또다 화이또다 이 큰 성이여 바다에서 배 부리는 모든 자들이 너의 보배로운 상품으로 치부하였더니 한 시간에 망하였도다. Magalak ka o langit sa nangyari sa kanya. Magalak kayo mga hinirang ng Diyos, mga apostol at mga propeta sapagkat hinatulan na siya ng Diyos dahil sa ginawa niya sa inyo. 이에 한 힘센 천사가 큰 맷돌 같은 돌을 들어 바다에 던져 이르되 큰 성 바벨론이 이같이 비참하게 던져져 결코 다시 보이지 아니하리로다. Hindi na maririnig sa kanyang tinig ng mga awit at ang himig ng mga tugtugan ng alpa, flauta at trompeta. Wala nang makikita sa kanyang mga manggagawa at hindi na maririnig ang ingay ng mga gilingan. 등불빛이 결코 다시 내 안에서 비치지 아니하고 신랑과 신부의 음성이 결코 다시 내 안에서 들리지 아니하리로다. 너의 상인들은 땅의 왕족들이라. 내 복술로 말미암아 만국이 미혹되었도다. At natagpuan sa kanya ang dugo ng mga propeta, mga hinirang at ng lahat ng pinatay sa daigdig. 아멘. Amen. 세상 마지막 날 이 되어진 일들을 우리가 오늘 계시록을 통해서 보고 있습니다. Ngayon po sa pamagitan ng aklat ng pahayag ay nakikita natin ang mga magiging kaganapan sa mga huling araw. 지구 종말에 관해서 기록되어 있으나 또한 개인 종말에도 이와 똑같은 일들이 벌어집니다.
katulad na katapusan ng mundo o hangganan ng isang individual, ang katulad ng mga pangyayari ay magaganap. 그렇다면 우리가 이 땅에 육신의 삶을 살면서 어떻게 살 것인가에 대한 답을 오늘 주님이 우리에게 말씀하십니다. Kaya nga habang tayo ay nabubuhay sa mundo, paano ba tayo dapat na mamuhay? Ito yung pinakikita ng Diyos sa atin ngayon sa mensahe. 절대로 세상에 매이지 마세요. Huwag tayo kailanmang magpatali sa mundo 나에 묶이지 마세요. o sa sarili man natin. 눈에 보여지는 세상 것에 이렇게 이 희노애락이 묶이는 그런 삶에서 벗어나야 돼요. Dapat na tayong lumaya sa mga bagay na nakikita na ating pisikal na mata sa mundo na ito at huwag magpatali sa mga ito. 쉽게 말하면 어떤 환경 속에도 거기에 묶이지 마라 그 말입니다. Sa madaling salita, sa anumang kalalagayan, ay huwag tayong matali rito. 아니 나는 가난하고 어려운데 어떻게 안 묶일 수 있습니까? Mahirap lang ako at pwede ba na hindi ako kakain? 요셉은 노예로 팔려갔어도 묶이지 않았습니다. Kahit na pinagbili na maging alipin si Joseph, hindi siya natali sa kalagayan na yon. 우리의 모델로 육신을 입고 오신 하나님이신 예수 그리스도께서도 이 머리 둘 곳이 없다. 집 한 채 없이 사셨습니다. Nakita natin na maging ang Panginoon Kristo na siyang halimbawa para sa atin, bagamat siya'y namuhay sa mundo na ito, hindi siya nagkasala. 세상의 모든 사람들은 각기 자기가 처한 환경에 묶여서 종노릇하며 살고 있어요. Ngunit karamihan ng mga tao ngayon ay nabubuhay na alipin o nakatali sa kanilang kalalagayan. 일단 행복이 없습니다. Kaya't wala silang tunay na kasiyahan. 지금 가는 길은 영원한 지옥 형벌을 이제 선고받은 영원한 지옥 형벌을 이제 받기 위해서 지금 가고 있는 거예요. At sila ay patungo ngayon dun sa walang hanggang impyerno na siyang parusang ibinigay sa kanila. 그러나 이 땅에서는 딱 한 가지 그 영원한 지옥 형벌에서 사면 복권받아 하나님 자녀되는 구원을 받을 수 있는 기회로 이 땅을 사는 거예요. Ngunit sa mundo na ito, habang nabubuhay tayo, ay naroon ang pagkakataong binibigay ng Diyos upang tayo mapatawad sa ating kasalanan tayo maligtas. 돈 벌기 위해서나 부자 되기 위해서 사는 게 아니에요. Hindi tayo nabubuhay para lang kumita ng malaking pera o yumaman. 보세요. 이제 큰 부자는 큰 돈에 묶여 있고 가난한 사람은 작은 돈에 묶여 있어요. Titignan natin, ang mayayaman nakatali sila sa malaking halaga ng pera at ang mahihirap naman nakatali sa maliit na halaga ng pera. 그러나 이 땅에서 자유함을 누릴 수 있는 비밀을 하나님이 주셨는데 그분이 바로 예수 그리스도세요. Ngunit ibinigay sa atin ng Diyos ang sekreto upang tayo makalaya mula dito at yun nga ay ang Panginoon Kristo. 예수 그리스도를 구주로 영접하고 이제 내가 이 세상을 사는 게 아니라 내 안에 그리스도께서 나를 사시도록 맡겨드리는 삶이 신앙생활입니다. At ang matatawag nga na buhay pananampalataya ay isuko natin ang ating buhay sa Panginoon pagkatiwala natin lahat sa Kanya, tanggapin natin siya. 근데 이 축복 속으로 들어오지 못하면 각 개인마다 개인의 바벨탑을 쌓으면서 살아요. Ngunit kung hindi ka makapasok sa pagpapalang ito, bawat tao makikita natin nagtatayo sila ng sariling tore ng Babel. 바벨탑을 쌓으면 다른 사람과 잘 통하지 않습니다. At kapag nagtayo ka ng iyong tore ng Babel, hindi ka magkakaroon ng komunikasyon sa ibang tao. 나가 중요하고 내 것이 중요하고 내 성공이 중요한 거예요. Ang mahalaga para sa iyo, ang sarili mo, mga pag-aari mo, at ang iyong katagumpayan. 그게 전부 묶여 살아요. Kaya nga natatali ka sa iyong buhay dito. 근데 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님의 자녀된 사람들마저 거기에 묶여 살면요. 이건 곤란한 거예요. Ngunit kung ang isang tumanggap na sa Panginoon at naligtas na ay matali muli sa mga bagay na ito yung problema. 각 개인이나 단체나 나라가 쌓고 있는 이 바벨탑은 하루아침에 순간에 무너집니다. Bawat individual at ang bawat bansa, makita natin ang dakilang Babylonia sa isang araw lang ay ganap na bumagsak. 바벨론이란 인간들이 자신의 영광을 위하여 쌓아 올리는 성입니다. Nikilala ng Babylonia isang lungsod na itinayo ng mga tao para sa sarili nilang kaluwalhatian o karangyaan. 큰 성이든 작은 성이든 지금 쌓고 있어요. Ang bawat isa nga ay nagtatayo ng sarili nilang lungsod, maliit man o malaki. 하나님 없이 경영되는 자기 삶이요 사회요 나라입니다. Ito yung bansa o individual o isang lipunan na nagpapakilo sa sarili nito na wala ang Diyos. 근데 사실은 저 그리스도 마귀에 의하여 통치되는 종말 사회를 말합니다. Ngayon sa katotohanan, makikita natin na ito yung lipunan sa huling panahon na pinamumunuan ng Antikristo.
지금 이 신바벨론이 이제 이 고고학자들에 의해서 발굴이 되었습니다. At makita natin ngayon na andun nga yung tinatawag na kasalukuyang Babylonia na tinitingnan ngayon ng mga may akda. 저 로스안젤레스 같이 사막과 같은 곳인데 강을 이렇게 이 배수관을 연결시켜서 이제 이 농사를 아주 풍부하게 짓고 성을 어마어마하게 성을 쌓고 큰 수상 도시로 세워진 도시가 바벨론입니다. Makita natin na banda doon sa Los Angeles, meron doon parang disyerto na lugar at iniugnay nila ito doon sa isang nila parang sapa o ilog at sila nakapagtanim na rito at nagtatayo sila ng sarili lungsod nila o ng tore nila, katulad ng tore ng Babel. 여러분 사막이고요. 이제 큰 강에서 관계 수로를 만들어 가지고 물을 전부 이 공급받을 수 있다면 농사가 아주 잘 되는 거예요. Kung ang isang disyerto ay ating ang maikonekta doon sa source ng tubig mula doon sa ilog, kita na napakaganda ng pagtatanim dito. 그 경제력을 이용해서 이제 그 전에는 내가 짓는 농사 우리 식구 겨우 먹고 살았는데 이제 이 발전된 이 농법으로 여러 사람이 먹을 수 있는 양식이 나왔어요. At mula nga sa pagtatanim na ito, maraming mga maaani rito na maaaring makain ng mga tao. 그 경제력으로 이 나라를 부강시키면서 이제 주변 나라들을 전부 전쟁으로 폐허시키고 전부 뺏어왔습니다. At andun nga na ito yung nagdulot ng pinasyal na kapangyarihan sa kanila at nagbigay ng kapangyarihan para makipaglaban sila sa ibang mga bansa. 어마어마한 경제력이 이제 확보되면서 더더욱 큰 성을 짓고 더더욱 많은 관계 수로를 이제 개설을 했어요. At makikita natin na marami silang mga naitatag na kanilang puwersa at mga kapangyarihan. 여러분 이제 예루살렘에서 이제 이 수금을 타며 하나님을 찬양했던 사람들까지 동원돼서 그 강가에 나무 위에 수금을 걸어놓고 이 노역에 종사하며 이제 감독관들이 야 니들 노래 한번 불러봐 이런 이 상황이 성경에 기록돼 있어요. Makikita nga natin dito na andun din na nabanggit, andun yung mga nagpupuni, andun sila na may puno sa tabi ng mga katubigan at nagsasabi sila na nasa na inyong Panginoon. 그 어마어마한 도시 바벨론이 지금 우리가 살고 있는 현재 이 모든 나라, 모든 이제 이 삶이 그 바벨론으로 전부 연결이 되어져요. Makita natin na sa dakilang lungsod na Babylonia na ito ay nakaugnay din ang ating kasalukuyang mga bansa at mga lugar o pamunuan. 그래서 요한계시록 18장은 바벨론의 멸망을 통해서 사단의 거대한 권세와 그를 추종하는 모든 세력이 받게 될 하나님의 심판을 지금 마무리로 보여주고 있어요. Makikita natin dito sa chapter 18 ng Aklat ng Pahayag ang pagpapakita ng paghuhukom ng Diyos laban sa dakilang kapangyarihan ni Satanas at lahat ng puwersa na sumusunod sa kanya sa pamamagitan ng pagkasira ng Babylonia. 세상에서 추구하는 부귀 영화 이 찬란한 이 모든 것들 마지막을 요한계시록 18장에서 이제 보고 있는 거예요. Makikita natin dito andun yung dakilang kapangyarihan at katanyagan nila ngunit ito'y bumagsak dito sa chapter 18. 우리도 바벨론 안에서 바벨론 사람으로 살았으나 육에 속한 자였으나 이제는 하나님께 속한 자 되어 구원받았습니다. Tayo man din ay namuhay sa loob ng Babylonia, ngunit tayo ay nabago na mula sa pagiging kabilang sa laman, ngunit tayo nasa spirito na ngayon. 그런데 아직도 누구하고 시기하고 분쟁하고 서로 다투고 이건 이제 육신에 속한 자의 모습이에요. Ngunit kung may mga inggitan pa rin at pagkakabahabahagi, ito yung katibayan na tayo nasa laman pa rin. 여러분 분명하게 내게 질문하세요. 나는 육신에 속하여 살 것인가? 아니면 주 예수 그리스도께 속하여 살 것인가? Dali na itanong natin sa ating sarili, paano ba tayo mamumuhay? Tayo ba'y kabilang sa laman o sa Espiritu o sa Panginoon Kristo? 지금 이 땅은요 아주 중요한 시점에 와 있어요. Tayo ay nasa napakahalagang panahon na ngayon. 그래서 우리가 결단을 썩히 해야 돼요. At dapat na agad tayo magkaroon ng resolusyon. 그래 오늘 요한계시록 18장은 이 땅의 마지막을 지금 말하고 있어요.
Kasi sabi nga, ang mga katapusang panahon ng mundo na ito, dito sa chapter 18 ng pahayag. 그러면 첫 번째로 큰 성 바벨론이 이 세상이 망하게 되는 이유가 무엇입니까? Una sa lahat, ano yung mga dahilan ng pagbagsak ng dakilang Babylonia? 3절에 보면요. 망하게 된 이유가 우리의 음행 때문이에요. Kita natin sinasabi dito sa talatang 3, ang dahilan ng kanilang pagbagsak ay dahil sa kanilang kahalayan. 하나님이 나를 지으시고 만물을 지으시고 모든 것을 공급하시는데 이 하나님께 감사하지 아니하고 이제 이 눈에 보여지는 이런 것들을 숭배하며 그걸 마음에 담고 사는 요게 영적 간음이에요. Ang Diyos ang lumikha sa kanila, ngunit wala silang pagkilala o pasasalamat dito, sila buhay sa sarili nila. Ito yung matatawag natin na spiritual na pakikiapid o pangalo niya. 나를 위해 돈을 위해 성공을 위해서 뭔가 부르짖고 섬기고 이게 우상 섬기는 삶이요. Para sa sarili mo, ay andun ka nakatuon sa sariling kapangyarihan o yung katagumpayan mo. Ibig sabihin, nasa spiritual kang pakikiapid. 대부분의 사람들과 왕들과 이 관원들이요. 하나님을 대적하고 우상과 이방신을 따랐다 그 말입니다. Karamihan ng mga tao, mga hari o nasa kapangyarihan, may kita natin na sila nga ay hindi kumikilala sa Panginoon at bumabaling sila sa mga Diyos-Diyosan. 이런 영적 간음으로 바벨론은 하나님의 진노를 받게 되었어요. At dahil nga sa spiritual na pakikiapid nila, ay andun na ibinaba ng Diyos ang pot niya para pahirapan ng Babylonia. 유브라데, 티그리스 이런 강들을 통해서요. 일단 이제 물을 받아 광개수로를 개설해서 농업을 하고 전쟁을 통해서 어마어마하게 수탈하고 이러면서 극도의 부유와 호화를 누린 게 바빌론입니다. Kita natin ang Babylonia sa kailang kayamanan nila na andun yung mga ilog Euphrates o Tigris na ito ay nagdulot na irigasyon sa kanilang pagtatanim. Ito ay ginawa nila para sa pakikidigma, pakikipaglaban nila. 오늘날도 이제 조금 부자라고 여기는 사람들은 괜히 목에 힘들어가고 교만하잖아요. Tulad ngayon na ang mga mayayaman o may pera at kapangyarihan, sila yung nagmamataas at kanilang ang kiniglaling mga maliliit. 이러면서 성적으로나 여러 가지 이제 이 도덕적으로나 아주 교만하고 방종한 인생을 살아요. Namumuhay nga sila sa kanilang pagmamataas o pagmamayabang nila sa kanilang buhay. 가난한 자들 돌아보지 않고요. 도리어 이 약한 자들을요. 학대하고 불의한 짓을 스스럼 없이 저지르고 죄악을 저질렀어요. Kaya sa halip na andun yung pagtulong nila sa mga mahihirap, inaabuso nila yung mahihina at sila ay gumagawa ng kasamaan at ng hindi patas na pagturing sa kanila. 이 공중 권세 잡은 마귀가 장악한 이 세상에서 사는 사람들의 삶입니다. Makikita natin na buhay ng mga tao sa mundo na to ng kayamanan, karangyaan na pinamamahalaan ni Satanas. 오늘날도 이런 이제 화려함과 부유함이요. TV만 켜면 다 나오잖아요. 이것들을 통해서 성도들까지 유혹합니다. At makikita natin ito, mapapanood. At maraming ang mga mananampalataya na nadadala at nadadaya rin ito. 그러다 보니까 하나님 말씀 버리고 세상 법칙대로 살아가면 부자 되어 살 수 있을 것처럼 속아요. Nadadaya sila na kaya nilang isang tabi ang salita ng Diyos at ang mga batas na mula sa Panginoon. Susundin nila yung takbo ng mundo na ito upang sila yumaman o magkaroon sila ng magandang buhay. 그나마 일주일에 한 번 겨우 드리는 예배마저 이제 코비드 19으로 예배도 빠지고 적당히 이제 이 비대면으로 일이 하면서요. 세상에 뭔가 열심히 하면 행복한 인생이 될 것처럼 속았어요. Makikita natin na yung mga lumiliban sa pagsamba, dumating yung panahon ng COVID-19, nagkaroon ngayon ng online, ng mga pagtitipon, at isipin na sa sariling pagsisikap nila ay giginawa na naman ang buhay nila. 그러다 보니 실제로 지금 이제 많은 이 기독교인들이 하나님 등지고요. 세상의 부유를 찾아 떠나갔습니다. Kahit marami ng mga mananampalataya na iniwan ang kanilang pagtiwala sa salita ng Diyos at sila'y umayon sa tinuturo ng mundo na sila'y magiging mayaman, magkakaroon ng magandang buhay. 그래서 오늘 본문 4절 말씀은요. 내 백성아 거기서 나와 그 바벨론에서 나와 그들의 죄에 참여하지 말고 그들이 받을 재앙들을 받지 말라고 말씀하세요.
Kaya sa talatang 4, sinabi, umalis ka sa Babylonia, bayan ko, huwag kang makibahagi sa kanyang mga kasalanan upang hindi ka maparusahang kasama niya. 지금 이 하나님이 우리에게 주시는 말씀을 잘 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Huwag matibay na mapanghawakan natin ang salita ng Diyos na ibinibigay sa atin ngayon. 그러면 이 큰 성 바벨론이 이제 하루아침에 멸망하고 개인에도 하루아침에 끝나는데요. 두 번째로 큰 성 바벨론의 멸망으로 통곡하는 자들에 관해서 한번 바로 보십시다. At tingnan natin sa pangalawa, dakilang Babylonia na bumagsak lamang sa isang araw at yung mga tao na tumangis dahil sa pangyayaring ito. 17장에서 이 음녀, 이 여자는요, 땅의 왕들을 다스리는 큰 성이라고 말을 했어요. Sabi sa chapter 17 na ang babae sa dakilang lungsod na iyon ay naghahari kasama ng mga hari sa mundo. 18장은 큰 성 바벨론의 멸망을 지금 기록하고 있죠. At makita naman natin ang pagkasira o pagkawasak ng dakilang lungsod ng Babylonia sa chapter 18. 그래서 큰 음녀 바벨론은 세상의 경제와 정치, 문화, 종교, 이 흑암 시스템으로 이제 이 장악해서요. 모든 나라, 모든 사람을 미혹하는 이 세상의 시스템이에요. Ang dakilang Babylonia nga ay ang dakilang babae ng kahalayan na sila may impluwensya sa ekonomiya, sa politika, kultura at relihiyon sa buong mundo. At ang sistema ng kadiliman na ito ay dumadaya sa lahat ng mga bansa at mga tao. 이미 아담 때부터 그 아들 가인이 바벨탑을 쌓기 시작했고 그 가인이 세운 이제 이 성이 바벨탑이에요. 전 시대를 통해 지금까지 계속 하나님을 배반하는 우상 이 문화, 우상 제국을 통칭하는 것이라고 볼 수 있어요. Kita natin mula sa lipi ni Cain, sila yung nagtayo ng Tore ng Babel. At ito'y nakaugnay maging sa panahon natin ngayon, marami ang nagtatayo ng kanilang sariling imperyo, sarili nilang mga tore. 그래서 이 큰 음녀 바벨론은요, 제일 먼저 땅에 사는 사람들을요, 음행의 포도주, 이제 하나님 없어도 돼, 네가 하나님이야, 하나님처럼 될 수 있어, 이런 이 음행의 포도주로 취하게 만들었어요. Nakita rin natin sa dito sa bahagi na ating binasa ng dakilang Babylonia o ang babae ng kahalayan, ginagawa niya na yung mga tao sa mundo ay malasing doon sa alak ng kalayawan o ng kahalayan. 두 번째로 이제 천하만국을요, 이 거짓된 학문이나 과학이나 여러 가지 이제 이 거짓 교사들의 이 복음을 왜곡시키는 이런 복술로 미혹했어요. Dinadaya nila ang mga tao, ang mga bansa sa pamamagitan ng kanilang mga ritual na ginagawa at sila ay nakikipagkalakalan sa ibang mga bansa. 오늘 보면 12절 13절 보세요. 이들이 거래한 상품 목록이요, 뭐 그냥 만물인데 뭐 이 여러 가지가 기록되어 있는데 그들의 영향이 미치지 않은 것이 없어요. Nakita natin yung mga binasa natin kanina, napakaraming mga yaman na makikita natin, ngunit ngayon ay hindi makita ang mga ito. 이 바벨론이 멸망하자 땅에 정치 권력을 쥐고 있던 이 왕들, 이 권세자들이 통곡합니다. Ang mga hari o may politikal na kapangyarihan na makikita natin sa dakilang Babylonia na to, nang ito'y bumagsak ay nagsitangis. 또 경제력을 쥐고 무역으로 부를 축적하는 여러 기업인들 울며 통곡합니다. 11절 16절 아니요. Diba sa mga talatang 11 hanggang 16, ang mga nakikipagkalakalan, ang mga negosyante, sa natanggap nila na kapangyarihang pinansyal, ganoon din yung mga kayamanan, dahil dito sila ay tumangis. 그들의 사나 그들의 회사에서요, 이제 국제 무역에 부를 축적하던 이런 선장 선원, 막 여러 가지 이제 사무원들, 중소상인들, 뭐 이제 이 거기에서 좀 이 부유하게 살았던 이 모든 자들이 울며 통곡하게 되었어요. Lahat ng mga may kapangyarihan o mayayaman sa panahon na iyon, na nagtamo ng karampatang kayamanan nila, maliit man o malaki, lahat sila ay konektado rito at nagsitangis. 이 큰 성 바벨론이 하루 동안에, 한 시간에 멸망한다 하셨는데 순식간에 사라진다 그 말입니다. Sinabi nga na dakilang lungsod na ito, sa isang araw lang o sa isang oras lang, ay ganap na nawasak at bumagsak. Ibig sabihin, sa isang iglap lang. 근데 세 번째로요, 그런데도 이 인생의 마지막 순간까지 묶여있는 사람들이 태반이에요. Ipakita natin sa pangatlong bahagi nating mensahe na hanggang sa hangganan ng buhay nila, marami pa rin ang nakatali sa kanilang sarili. 이 음녀 바벨론의 멸망에 대한 땅의 왕들과 땅의 상인들, 이 선원들, 대부분의 사람들이요, 애통해야 하는 근본적인 이유가 뭔지 알아야 돼요. Dapat na malaman natin yung pinakapangunahing dahilan bakit karamihan ng mga hari noon sa lupain ng Babylonia
o ng dakilang babae na kahilain na ito, sila ay nagsitangis. 그들의 삶의 목적은 나요, 돈이요, 성공이요, 이제 이 여러 가지 경제 활동으로 뭔가 쌓아놨는데 그게 한순간에 잿더미가 되고 말기 때문에 울부짖게 된 거예요. Ang layunin ng buhay nila o ginugol nila yung buhay nila sa kayamanan, sa katagumpayan, karangyaan sa mundo na ito. Ngunit sa isang iglap lang ay nawala ang lahat ng ito kung kaya sila ay nagsisiiyak. 결국 멸망이 선포되고 심판의 순간이 했음에도 불구하고 저들은요, 자신이 현재 어떤 상황에 놓여 있는지 몰라요. Sa kabila na andun yung pagbagsak o pagkawasak nila at ipinahayag nga ang paghukom na darating sa kanila, hindi nila maunawaan, makilala sang kalalagayan sila naroon sa kasalukuyan. 지구 종말의 이 순간도 그런데 개인 종말의 순간에도요, 모든 각 사람이 빈손으로 왔다가 빈손으로 간다는 이 기본 개념마저 모르고 살아요. At marami nga na namumuhay, hindi nila iniisip na sa mundo na ito sila ay walang dala at sila rin ay lilisa na wala. 그러면서 눈앞에 이익 손해만 집착하고 안 뺏기려고 몸부림치며 안 죽으려고 이 몸부림치며 결국은 죽어가는 거예요. Na pinagsisikapan ng tao ngayon na magkaroon sila, magtaglay ng maraming ari-arian at hindi ito makuha ng iba sa kanila kapag sila ay namatay, wala sila anumang madadala. 이들이 애통하는 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na tumatangis sa mga taong ito? 영원한 지옥 정보를 선고받았는데 이걸 사면 복권 받지 못하고 가게 된 자기 모습 때문에 애통하는 게 아니에요. Hindi sila umiyak dahil bagamat andun na yung parusa, nag-aabang sa kanila ng walang hanggang impyerno at sila hindi mapatawad sa kanilang kasalanan, hindi yun ang dahilan ng pag-iyak nila. 하나님께서는 각 사람의 삶 속에서 수없이 많은 구원받을 수 있는 기회를 주셨음에도 불구하고 심판에 이르기 직전까지 회개하지 않은 것입니다. Napakarami pagkakataon na binigay sa kanila upang sila mapatawad at manumbalik, ngunit sa kabila na parusang ibibigay, hindi pa rin sila nagsisi. 그래서 여러분은 기본을 잘 붙드시기를 바랍니다. Panghawakan natin ang mga pangunahing bagay. 지금 사람들은 자신이 아담과 함께 원죄를 범하여 영원한 지옥 정보를 선고받았다는 사실을 모르고 살아요. Mumuhay sila na hindi nila alam ang katotohanan, nakabilang sila doon sa sentensya na kaparusahan sa walang hanggang impyerno, kabilang kayadan. 각 사람이 잠시 잠깐 이제 이 인생을 사는데 그리스도를 통해 사면 복권받아 영생을 얻을 수 있는 유일한 기회를 산다는 사실을 모르고 살아요. Sandali lang buhay ng tao at yung natatanging solusyon para sila ay magkaroon ng kapatawaran na si Kristo ay hindi nila alam. 여러분은 이 사실을 전하며 그리스도, 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도를 붙들 수 있도록 도와주는 전도자의 자리에 있게 되시기를 바랍니다. Nawa ay masumpungan tayo bilang mga ebanghilista ng Panginoon na ibinabahagi natin ang mabuti balita ito patungkol sa Panginoon Kristo. 여러분 10절, 17절, 19절 보세요. 끝날은 순간에 다가옵니다. Nasabi sa talatang 10, 17 at 19 na ang katapusan ay isang iglap lang. 그러면 결론, 세상에서 믿음으로 살아야 하는 성도의 삶은 어떻게 살아야 되겠습니까? Sa ating konklusyon, anong uri ng buhay dapat magkaroon ng mga mananampalataya habang sila ay namumuhay sa mundo na to sa pananampalataya? 이 바벨론 세상에서 나와 그의 죄에 참여하지 말라는 말은요, 산속 깊은 곳에 저 바다의 무인도에 숨어 살라는 말이 아니에요. At ang ibig sabihin na sila'y lumabas mula sa Babylonia at huwag makiisa sa kasalanan nito, hindi ibig sabihin na magtago sila dun sa mga kabundukan at dun sila manirahan. 베드로전서 2장 17절에 오직 하나님의 종과 같이 하라. 무사람을 공경하며 형제를 사랑하며 하나님을 두려워하며 세상의 여러 이 기구 왕들을 존대하라고 말씀하셨어요. Sabi sa unang Pedro 2:17 na mamuhay nga bilang mga lingkod ng Diyos, parangalan ng lahat ng tao, ibigin ng kapwa, matakot sa Diyos at parangalan ng hari. 예수님처럼 살아 그 말이야. Sabihin, mamuhay tayo katulad ng Panginoong Jesus. 그러나 이 땅의 것을 모으려고 애쓰지 마라 그 말이야. At huwag lang nakatuon sa mga bagay sa mundo na to, gugulin natin ang ating buhay doon. 이 세상의 전도자로 살지만 세상의 목적을 두고 세상의 영혼을 쏟아붓고 살지 않는다 그 말입니다. Sabihin, mamuhay tayo na hindi tayo madaya ng mga bagay sa mundo na to. 주님은 롯의 철을 기억하라고 누가복음 17장 32절에 말씀하셨어요. At sinasabi nga sa Lucas 17:32 na pinaalala ng Panginoon ang patungkol sa asawa ni Lot. 롯의 처는요, 몸으로는 지금 이제 이 새벽에 소돔을 떠나고 있었지만 마음은 두고 있는 이 소돔의 금은 보화에 이제 있어서요, 자꾸 뒤를 돌아봤어요. Makita natin na si Lot nga sa lugar nila doon sa Sodom
ay andun yung kanilang mga ari-arian at patuloy na nilingon niya yon. 롯에처는 이 소돔에 있는 이 부귀 영화 요거에 혼을 뺏기고 살았던 거예요. Ibig sabihin na siya ay bumaling dun sa kayamanan o sa katanyagan na mayroon sila doon sa Sodom. 세상의 사치와 허영, 뭐 여러 가지 외모, 지상주의, 돈이 전부인 세상에서요. 믿음을 가장 귀하게 여기고 말씀과 기도로 거룩해지는 삶을 사는 것은 최고의 축복입니다. Sa mundo na ito na puno nga ng mga walang kabuluhan na panlabas lamang na karangyaan o kalayawan o ng pera, kita natin na napakahalagang pahalaga natin yung pananampalataya natin at tayo ay tumuon sa pamagitan ng salita at panalangin. 근데 우리 자신이 하나님의 자녀되어 선한 청직이 되었음을 잊어버리고요. 내가 나의 주인 되며 내게 있는 모든 건 내가 주인 노릇한 이때부터 이제 이 모든 게 우상이 되기 시작한 거예요. May sandali na nilimot natin ang sarili natin na tayo mga mabuting katiwala ng Panginoon at tayo nga ay tumuon sa mga bagay na pansarili natin. Ito ay, dito natin tayo naging Panginoon at naging Diyos ng ating sarili. 성도가 믿음으로 세상 산다는 것은 오직 주 예수 그리스도만 붙들고 그리스도 따르며 사는 것입니다. At ang pamumuhay sa pananampalataya ay pagtuon tangi sa Panginoon Kristo sa mundo na to. 근데 나 중심, 돈 중심, 성공 중심의 이 세상 가치 기준에 묶이면요. 결국은 길이 없어요. 묶여버리는 거예요. Kung tayo ay nakasentro sa sarili natin o sa pera o tagumpay sa mundo na to, sa pamantayan ng mundo, ay hindi tayo makakapasok dito sa tunay pananampalataya. 그러나 이 가운데서 육에 속한 자가 아니라 성령께 속한 자 되어 이 땅을 살면서 이제 이 복음의 빛과 소금이 되어 사는 거예요. At dahil dito tayo kabilang sa makalaman sa mundo na ito, nasa spiritual na tayo, umuhay tayo bilang mga ilaw at asin sa mundo na ito. 이 복음 받았는데 세상에 제약된 구조 속에서 뭐 돈을 탐하고 세상 복락에 취하여 살고 내 어떤 고집을 세우려고 하지 마라 그 말이에요. Ibig sabihin, huwag lang pairalin ang sariling katigasan ng ating ulo upang makamtan natin yung mga bagay sa sabi ng mundo katulad ng mga kayamanan, mga pisikal na mga bagay. 하나밖에 없는 겉옷을 달라고 시비를 붙는데 괜히 시비 붙지 말고 서로 싸우지 말고 속옷까지 벗어 줘버리라는 거예요. Wag pagtalunan o paglabanan yung panlabas na damit ay hinihingi. Salip pati ang paloob ay ibigay. 일단 성경이 말하는 음행은요. 하나님 아닌 것을 하나님처럼 섬기는 모든 것이 우상숭배입니다. Ang sinasabi na pakikiapid sa Biblia, ito'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosa na humaharang sa pagiging Diyos ng Diyos sa ating buhay. 본문은 세상의 마지막 모습을 보이면서요. 세상의 음행의 대표적인 모습으로 재물을 모아 돈을 모아 부자 되려고 하는 이 치부를 음행으로 꼽습니다. Kita natin na yung kahalayan ng pakikiapid na makita natin sa mundo. Ito yung pag-ipon ng napakaraming mga kayamanan o karangyaan sa mundo na ito. 예수께서 하나님과 재물을 겸하여 섬기지 못한다고 말씀하셨어요. Sabi nga na hindi natin maaring paglingkuran kapwa ang Diyos at ang kayamanan. 뭔가 내가 차지하려고 하는 이 탐심은 우상숭배니라고 말씀하셨어요. Ang sasabi na ito nga ay mga Diyos-Diyosan. 돈은 필요해요. 그러나 우리가 이제 잘 귀하게 사용할 대상이지 결코 사랑의 대상은 아니에요. Bagamat kailangan natin ng pera, ngunit hindi ito yung pamatay ng pananampalataya natin, ito ay dapat na gamitin lamang natin. 디모데전서 6장 9절에요. 부하려 하는 자들은 시험과 올무와 여러 가지 어리석고 해로운 욕심에 떨어지나니 곧 사람으로 파멸과 멸망에 이르게 하는 것이라고 말씀하셨어요. Sabi nga sa unang Timoteo 6:9 na mga nahulog sa mga katuksuhan patungkol sa pagiging mayaman, mahulog sila doon sa patibong para sa mga pagnanais nila na magpapahamak sa kanila. 오늘날 세상의 강대국들, 부유한 나라들, 수많은 정치가들, 어마어마한 돈을 가진 재벌들 우리 잘 알잖아요. 이 온갖 과학 재능과 지식과 우상 종교들을 소유하고 따라가는 사람들 부럽게 보지 마시고 속지 마세요. Katulad ng mga kilala natin na may nakilang kapangyarihan, mga bansa, mga politiko, o mga bilyonaryo sa mundo na to,
na sila mayaman sa larangan ng siyensya man o ng kanilang talento, kaalaman o pangrelihiyon. Huwag nating kainggitan yung mga tao na to at huwag madaya. 그들은 고귀한 척 사는데요. 인간의 근본 문제가 무엇인지 유일한 답이 뭔지도 모른 채 속아 살고 있는 거예요. Hindi nila alam ang pangunahing problema ng tao at nadadaya sila sa kanilang buhay. 불쌍히 여기며 기도해 줄 수 있게 되길 바랍니다. Kaawaan natin sila, di panalangin natin sila. 그래서 한순간에 멸망할 이 바벨론에 살면서 주님과 함께 사람을 건지는 어부가 되시며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. At kayo pinagpapala ko sa pangalan ng Panginoon sa nakita natin na isang iglap na pagbagsak ng Babylonia, nawa tayo ay maging mga mamamalakaya ng mga tao kasama ang Panginoon sa mundo na to. 기도하십시다. Tayo pa manalangin. 아버지 하나님, 이 세상 가운데서 저희를 구원하사 자녀 삼아주시고 전도자로 세워주심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po na sa mundo na ito, ginawa mo kami mga anak mo at mga tagapagpahayag ng Ebanghelyo. 한순간에 끝나버릴 개인의 종말, 또한 한순간에 끝나버릴 지구 종말을 알게 하심을 감사합니다. Salamat na pinaalam niyo po sa amin ang sa isang iglap lang na magaganap na hangganan ng mundo at ng isang individual. 잠시 살다가는 이 인생의 삶에서 이 순간적인 세상 것에 쏙지 않게 하옵소서. Sa aming sandaling buhay, naway huwag kami madaya ng mga pansamantalang pisikal na bagay sa mundo. 오직 그리스도 붙들고 새하늘 새 땅을 바라보며 이 땅 살리는 전도자로 살게 하여 주옵소서. Naway tayong si Kristo ang aming panghawakan at aming panghawakan yung mga ipinangako niyo na bagong langit at bagong lupa. 이를 위해서 각 지역에 이 복음의 빛을 발하는 망대를 세워나가며 주의 뜻 이루게 하옵소서. Ganap ang kalooban niyo sa bawat lugar, maitatag po namin ang mga partisan at kami ay tunay na magliwanag. 우리 그 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.